Buka panulak. Oy, ay mana nila di gani manulak ka? Aduh, ubasa kay bulay ako na dapay din. Masya Allah. Nah, orang niya. Katalo, tugu Jibril, aku sa mga panina malaikat. Adi kami runtana, aku sa Laylatul Qadr. Sa kami mana sa Laylatul Qadr, na diuntana. Na aku waliday. Na siya mga tao ang mga rarangit ni kapalok-loks. Saan sa tao ang marangit ni kapalok-loks? Palok-loks namin kabaling ka. Sabi niya kanabas kanong, bako ng pandukaw magamalu niya kong karina Antony Qadir Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ridallah fi ridal walidaini. Syakatillah fi syawalidaini. Sadid sa kapagkababay. Nasadid na mo Nabi sa kapkararang itir ka o malalok ka na dito kapkararang itir ka wallah subhanahu wa ta'ala. Masya Allah, kapag man na ayamak na niya na di ka ditiro na mikiratan na ginaway na akaw siya maka sa pulwa ka benar kaya maakaw siya ka adi patuto mga kiradingulo paganayaron na mga siya na pupumasyon ka ikadua na igila aditiro nagaganak ka ikatalo na igira anak kailangan niya na panganang ka na kuha na kaon. Ay kapat, na igira anak kailangan niya na ditaran na kuha na kaon, na kigagang kaon. Na ay ikalima na pupungin niya na kasyarak wala sarila. Ya Allah, rilay akong ka, rilay karakon sumbalalo kasakan, nakasuraga akong ka, napakasuraga kasumbalalo kasakan. Dan ako na pumunay ginawa ka. Ang aming kaya mo ipupumanganin ka na sinakaw siya maka na di kaupan na matang walo di ka sindika. Panginoon kay Allah makasurga ka sinabu siya ma ang biyadil ko miya kasurga ang asindet. Maka makasadong manamuri na tuwa Allah inaya nagwa may na surga kanunan sa kakinarakakanin dengan dia condition dan makasih lagi suara utara Allah kalimat wa ama tabia ina akita tagusiran ko mga di dalam makoba na pupunaw sila di sa pangan yung mga watay na may babagak sa dunia pupunaw sila din sa pangan yung mga watay na sa dunia uy aba na makaumong sangkot takuberan na taman ni matuna na apa ko magkira na pangan ni abi ang mga sagbo ato na po ko magkira na pangan yung mga watay ida apa siya sambayan ko mga watayan. Allah na udap siya sambayan ko mga watayan. Na ingin ay minibang ka mga wata. Na naman para sambayan. Ano masin ang mga ni? Na dili ka din ko ay mga niya na ini-ina uswamayan. Haaya kapya o kasimbayan mga ori panuwala na di ka ikaya suwal na ingin po panganikaw haan na sambayan ka. Baka di kaya po mga nikakawala na doon sambayan ka. Ya Allah, ya Allah na pakapas ako nga sa LPT LPT ako nga ya Allah na riski ako nga ya Allah namin kada sabi nga baka di ka ya Allah na di sa sabi nga kan ya kaya Allahu Akbar nadiyanan ayaw ko na ikapito adi mapia mga di gulaw na kunok saka adi ka di ba naman natin kabalok-loks na ubang kakirang penteluon sa mga ngaraniran. Bawan, di kapakai, ubang kakirang penteluon sa mga ngaranin akag siya maka. Dapat na abi, ome, dede, mame, ama, ina, kadasyakan ay telurang ng utamang watang nabu, ay manabobo na ama. O tuwa, uba itilong akyama kagusina ka na susupyurang ngaraniran, na makbul. Wayang ranina ka na si Maymuna. Ano mapunganit ka na nina? Agi mabuang ka na tabiya na miya kapas-sapas ang ikapangistay. Agi miya kaso sa Manila, ada rumah saulat, na kakababantay niya na tagalugsin niya na usyamayan. Tatay, mama, sangay popok ka, miya katuwa-tuwa pa ni Tagalog. Ko dia ka nakatawa na mataan, ma-erpat, agu-ermat. Natingin na alip, kapag ka nila kanya mitig ko ni, ato niya maanak na muso.
Sa manoto na siya maaka na erpat, si inaaka na erpat, si karumaka na penurmat. Mataka na terpat. Inukoto ni gira wa ama, inakulay, abi, umikulay. Kapakatatara siya ka na kanin siya makausinaka, abi, kanabas ka no. Madidi panangoto kami, kabinatang, nilang kakadintilubab, tiluan niya siya na kambing, langonomi. Laman ako kami, langonomi. Ama! Tiluan niya siya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nadiyan ano? Ay mana ni nakakatatawag na apeso kanabay na kakanabang ama na ay pagtawag na kakopedaka na sa pagkababe niya ng aran. Waya nga rin pedaka na si Jamila, ukhtiya Jamila, waya nga rin pedaka na si Muhammad, brother na Muhammad, napapakapiya ginawa. Kanaba nga panayamanan niya na di pamutuli. Kamanangaran na Ali Bashir, na Imam Abdul Basit Salim, pangarap man na betul ni Saudi katay pangaran. Kataon na ka na datar mano kasi si patanakan sa kano. Abad tiga na Mr. B. Namin yung manong panang kaya nakakimod. Oh, ha? Kakana, di na namin yung na ekspresyon na ka. Miya kalima ragunanan, na di ka nakatano, ate, miya makabutur. Oh, bunda dia ka mga balagi, miya nga gagasta. Oh, na yun nung kao, ha? Na di mga rip na Allah. Isanan, ay ikawalo kabenar kay nakaw siya mga, uway, na igira initumakan yan na pasyukaw. Ako lay, sumarakan. Inaama, medyo kultaba ng malakoy galabang. Naku na, sumarakan na, ini kadali ang askada. Kadatar mo manayain na. Kadatar mo, kasumarakan. Bakay adyuton ni Mori-Pori. Apakapagilaya iyo. Kapagay dito ni Mori-Pori, akapangangarkiniar ka. Dito mabi, Mori-Pori, akanggang sa kakina ka. Masya Allah, Masya Allah. Ang ripan Allah. Aya ikasyaw. Adik ka pa kaya ba adik ulaw na kinakaw siya mga na basta apa pudala kau kanong na ubang ka o unay kailangan napakauri ka sana kau ba ino kapaguna ka anak kailangan nakapakaw na nga nagabakay aya ikasapulo na basta adik ka di bitiray sinaka ang siya maka na di ka siya nagtatalikodi kailangan na aada pangasiran na sisinga ka Masya Allah, Masya Allah sama nanan na diyanan editurunan o Laylatul Qadr. Aya ikapat. Apatan ano? Aya ikapat diturunan o Laylatul Qadr na al-musyahid na sa mga tao adinin ibitiray sa padiyan sa kalawanan sa talugawi. Basta ana di kay bitiray. Di na ka ba ako makalawanan sa talugawi? Di na ka ba kataling maso Laylatul Qadr? Nasama niya na ba na dir kanong bibitiray na ipuni man ito na bitire kano ay dapat yun ay amana nila pagiginaway tanong kailan tanong wala pagiginaway tanong adi pa ko masulay na Laylatul amay kamaad nun ang kaamanan niyan na pat o rin ito mga ulip Allah na katawan ako na sa kanuay man ito mga kangudan as kano'y kisalibogi man ito paman ng mga kangudan bana at tantoa ninyo di kang galabakasan yung kay agama so musukeo so pamikiran niyo so awida akaliyo panaguntaman niyo nabala siyang kanuron wala sa pabanganin tanong wala at yung kay amanan niyan na Ramadan na matipos tanong na gudiyang ka Laylatul Qadr na ibagar ka tanong wala oy diyan ka kayo niyo siya nakatawan na kana di man ang akaunto na marasay nakatawan niyo diyan ka Ramadan subusyo katuturo mo ibadah dia buat turug ako di puasa ko Ramadan. Turug ko Ramadan. Na ayat timbang yang tunggu Nabi na ibadah nasibak wallah. Ibu kata turugan ka nasibak wallah. Nasama niyan o baka nung turugan nagperuan niya orang wow. Laku tanong makaturug. Mama nasa ni babagang ano ko si kakaw. Awida kan sa radio, awida kan na panaya. Oh, ya manong ngamang gede-gede. Oh ha, na ayaw man na niyan, na isa na mga nip wallah, balas siyang kan wallah. Pabangan ko wallah, apa makasurgaan wallah sa mga lokstano, malagi sa uyaw-uyaw ko dunia, nagu sa matatagurong ko mga kuba, nagu sa katanong,
napupungan yung papulas kanu mga watami, na timo-timo kanu ang lautan ako surga ng ulang. Amin na niyo. Amin. Sama pada kurun mabu, amin kakuha na siya kanil binilapot. Biyang agagastakan no. Oy, ibagir katan Allah sa surga, at iya po na diyan kaya pagariyak na, diyan nga mga pagariyak na, mga pamilya ka na sa ngawat to. Kadiyan ka awat to, na ka ng ngawat to ba din do? Oy, so inakan, nakasan matataw sa puro pag-iwas ko ba niyan? Nasamakan, nasan matataw sa rayawat to, lilo, si sa rayawat to. Ay manan niyan, na kanaaba kanu siya sa lakawa, si sa lakawat kanu, nabatan siya sa lakawa, alam mo na kan sa kanong pamilya. Kadi nga sagiran, na mataga ko rumah niya kamo. Kadi man ang awat to, agu sagiran, na isay sabu ya, isay sabu man awat to, agu sagiran. Ano after isay sabu, na isay sabu sa lalan. Di ka nakapagukit. Pero ka pinaripag sa puro. Oh, ha? Ano nga mang guna-guna? Balasang kanu Allah, saya kabaya ka na, datano pa na makamulabulag. Na-request ka na ya, bagay na tanong ko na, pagkikilas tanong, baka pia-pia tanong ang ginawa tanong, kaya po niya tanong na din, nararangit na kako ka, di ginawa ka nung binili ka nung, na-request ka na ya, sa lila, ka na ba, ito ka na iptiro, kapararang, para ko wala, na-request ka na, tinig tanong lang ulang, tuminig tanong lang ulang, tinig tanong lang ulang, tuminig tanong. Tinig tanong lang ulang, bala ba na sa ano, kung makamus ka no, ay kung ba ka no mga pamagana ka mga boy, sa kanong mabuang mga dato, kung makamusta no, kaparirila ya, so pyo na kaparirila pupukay wallah, di tanong di kaparirila ha? Paririla, ay kung ba ka no makanguro ka, di ka no pasingguro ako. Panganintak wala, arilaan tanong wala langulangon. Nagurila ang panawala sa mga nakstano. Ya Allah, kaya kailangan kami rinilay kami namin giginawi kami Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tulungan mo.